Hello po! Magandang gabi po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ngayon ng pickled sushi ginger. Ito po yung katerno ng sushi na kung tawagin ay gari. Kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video para malaman nyo kung paano ito lulutuin at hindi nyo na kailangang bumili. Isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
susunod ko pong video. Magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking share sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!